Mayong buntag mga amigo, ako lang ipakita sa inyo ha ang gamay na kong sit up sa solar power. Suga lang ang gigamitan ani no. Mo na siya kung solar controller na nag-charge siya hinay kay murag dagom karon. Una mga battery nako liman lang nakabuok, unom unta na gikuan ang isa kay nadaot. Kana wire gi kana kaingon dito sa taas kana mo na siya kayo na switch para sa suga. Suga na ko ani gigamitan tulo ka buok nga 4 watts kana mo na siya. Mo nang wire paingon dito sa taas sa iyang solar power. Okay, ito na to sa taas akong ipakita sa inyo ha. Wapay hagdanan ni among taas paingon lisod pa kaayo. Okay. So kana siya sa ibutang ang akong kape kay lisod sa taas. Okay. Ops mo na nang taas na mo ops ang akong lovebirds asar man to to arde ay okay muna das palibot sa akong taas so katag pa kayo kay wa pa na mahuman na siya. Ops oy ang akong rabbit to dito mo ni gamay na kong mga kulungan sa akong mga binuhing hayop. Rabbit na kanang wire kana mo na siya ang connected sa solar power na solar panel di ay mo na akong solar panel duha ka buok 50 watts CDR King lang na siya dugay na kay na kana akong rabbit. Oops asa naman tong isaan ni wala man itong pangitaon be asa na to. Oy dara di ay akong salampati ang isa asa ka to nagluob siguro